Kabi-kabilang investigasyon na po ang pinagpagulong para matukoy ang ugat ng sunod-sunod na pagpalya ng mga planta ng kuryente sa isla ng Panay. At isa sa mga inaalam, e posibleng kakulangan umano ng National Grid Corporation of the Philippines bilang system operator. Ang sagot ng NGCP sa pagtutok ni Sandra Aguinaldo. Para, kang ano. Mistulang higanting evacuation center ang seawall na ito sa San Jose Antique kung saan muna natulog ang mga residenteng init na init sa kanilang bahay dahil sa power outage. Halos mabalot nga ng dilim ang Panay Island nang mahigit 75% ng supply ang nawala. Isa-isa kasing pumalya ang mga planta na pinagkukunan nito ng kuryente noong January 2. Apektado hindi lang ang panay kung nasaan ang Iloilo, Antique, Aklan at Capiz, gayon din ang isla ng Guimaras at probinsya ng Negros Occidental. Nagsasagawa na ng investigasyon ng Energy Regulatory Commission o ERC kung bakit nangyari ito. Sabi ng Panay Energy Development Corporation o PEDC, nagtrip ang kanilang Unit 1 pasado alas 12 ng tanghali noong Martes dahil sa paggana ng vibration protection ng kanilang boiler feed water pump. Makalipas sa dalawang oras, pumalya rin ang PEDC Unit 2 dahil naman daw sa biglang pagbaba ng boltahe sa grid. Kasabay nito, nag-trip na rin ang planta ng Palm Conception Power Corporation at iba pang mas maliliit na planta. Dahil dito, uh, na-isolate na yung Panay Island. No? Bumigay na rin kasi yung submarine cable natin na nagkokonekta between Negros and Panay kung saan sana mapagbigay ng karagdagang supply ng kuryente. Ang gusto raw malaman ng Department of Energy, bakit pong mali tatlong pinakamalalaking planta na nagsusupply ng kuryente sa Panay Island? Yung PEDC-1 na nangyari ng 12 o'clock, nagkaroon sila ng internal problem, which is the boiler, uh, yung boiler na pressure pump. Pero nung matumba yung PEDC unit 2, nung matumba at mamatay din yung Palm Conception Power Corporation. Ano nangyari? Bakit sila namatay? I Umandar yung kanilang protection system na para hindi masira yung kanilang planta, kailangan mamatay or mag-stop ng operation dahil nga malaki na yung imbalance sa system. Titingnan din daw kung may pagkukulang ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP bilang system operator. Nangyari na raw ang malawakang brownout noong 2023 kaya babalikan kung ano ang mga ginawa para hindi ito maulit. Si Sen. Rafi Tulfo, chairman ng Senate Energy Committee, maghahain din daw ng resolusyon para imbistigahan ang pangyayari at mapanagot ang may kasalanan. Handa naman daw ang NGCP na humarap sa imbestigasyon lalot meron na ring nagsusulong ng congressional inquiry. Giit ng NGCP, power generation ang naging problema at hindi umano ang transmission na pinangangasiwaan nila maging ang NGCP raw na wala ng kuryente na kailangan nila para sa transmission. At those levels, when you've lost almost 70% of your supply, irrecoverable na ang voltage noon. So, uh, nag-zero generation na ang Panay Island. So, in that situation, you had no power to transmit and you had no power to, volt, um, to regulate voltage because there was no generation in Panay Island. Mina, madali na raw matapos ang Cebu Negros Panay Interconnection Project na makatutulong sa power supply ng ilang lugar. Sa ngayon, 30% pa lang ng kuryente kailangan ng Panay ang naibalik ayon sa DOE. Ang Iloilo -Ilo City, 50% na ng kuryente ang naibalik. E kailan naman kaya mababalik ang kuryente sa buong Panay? Hinihintay natin makabalik sa operation, ang Palm Conception Power Corporation power facility kasi meron itong 150 megawatts na capacity. Between 10 o'clock to 12 midnight tonight, makapag-synchronize nila sa sila sa grid. So ang inaasahan natin by early tomorrow morning, uh, kompleto na yung supply ng kuryente natin sa Panay Island. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, Nakatutok 24 Horas.